Matapos ang 7 araw ng lamay, inilibing na nga ang bangkay ng kanyang kaibigan. Masakit man yun para sa kanya, pero kinakailangan niyang magpatuloy para sa kanyang pamilya at mahal sa buhay. Sa halos ilang araw niya noong pagmumuni-muni, nagdesisyon siyang ibahagi sa kanyang pamilya ang sikretong matagal na niyang tinatago. Aminado kasi si Gamong noon, siya ang may kasalanan ng lahat ng mga pangyayaring yon. Hindi lang din nagkataong bumangon ng dato ng mga amalanhig sa hukay nito kung wala roong nakisaling ibang presensya. Dumaragdag pa noon sa isipan ni Gamong ang mga kapatid niyang gabi-gabing nagsisilbi niyang bangungot. Nang hindi na niya maatim ang mga pangitaing kanyang nasisilayan, doon na siya naglakas loob na tipunin ang kanyang pamilya para ilahad ang mga bagay na paulit-ulit na sumasagabal sa isipan niya. Naniniwala si Gamong na sa pamamagitan ng paglabas ng kanyang mga itinatagong sikreto, tuluyan ng gagaan ang kanyang loob. 2 araw bago niya lisanin ang kanilang lugar, maigi siyang naghanap ng pagkakataon para mapag-usapan ang tungkol sa bagay na yon. Ang nakita niyang oras para ilahad ito ay ang sa pagsapit ng kanilang hapunan kung saan nagtitipon sila sa hapagkainan. Yun na lamang ang naisip niyang paraan nang sa gayoy magawa niyang makuha ang atensyon ng kanyang pamilya. Upang maisakatuparan ang naiisip niyang plano, inimbitahan niya rin ang kanyang kaibigang may-ari ng lupa. Pagkakumpirma niyang hindi ito tatanggi sa kanyang alok, doon na niya isinaayos ang mga bagay-bagay. Matapos ang kanilang hapunan, pagkaalis ng kanyang mga anak, inabisuhan naman niya ang mga ito na manatili pansamantala. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman yung natigilan na para bang naghihintay sa mga bagay na kanyang sasabihin. Pasensya na kayo kung kakaiba ang aksyon ko ngayon. Hindi ko tiyak kung makakabalik pa ba ako rito ng buhay. Pero bago ako umalis, hangad ko rin sanang malaman ninyo ang iilan sa aking mga sikreto. Parte ito ng mga pinakatago-tago ko kung saan nagdulot rin ito ng kahihiyan sa aking pagkatao. Isang kahihiyan na noon pa man wala akong lakas para ibahagi ito. Kung sana noon ko pa ito ibinahagi sa kanila, hindi sana ako mangungulila ng lubos. Mahinahong pagwika ni Gamong sa kanyang kasama at kaibigan. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman niyang nakuha ang atensyon ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minutong kanyang pananahimik, hindi na siya nagdalawang isip na ibahagi ang sikretong yon. Ayon sa kanya, na noong pinuno pa siya ng kanilang pangkat pandigma, meron siyang ginawang misyong 6 lang silang nakakaalam. Kabilang sa kanyang mga kasama noon ay yung mga matalik niyang kaibigan na pumanaw sa lugar na kanilang pinuntahan. Kaya hindi yun natuunan ng pansin ng kanilang mga katribo sa kadahilan ng nasa kasagsagan sila noon ng pakikipaglaban sa mga aswang. Dagdag pa niya na ang nangyari noong mismong gabi ang nagbigay ng sugat sa kanyang puso na kahit anong gawin niya, hindi niya kayang mapahilom. Nabuo ang misyong yon noong nagkataong may iniinda ng karamdaman ang kanyang ama. Sa paghangad niyang mahanap ang may gawa nito, nagdesisyon siyang maglakbay kasama ang 5 niyang matatalik na kaibigan. Kampante naman siya noong iwan ng kanilang tribo, lalo pat noong mga panahong yon, nasa kalakasan ang kanilang mga kapatid. Ni hindi na nito kinakailangan pa ng kanilang tulong buhat sa kapangyarihan ng mga agimat at armas na kanilang nasamsam. Sa pag-alis nila noon sa kanilang lugar, agad naman nilang binaybay ang mga daang mismong ang kanyang ama ang nagturo sa kanya. Naniniwala kasi ito na sa yungib na kinahihimlayan ng datu, nagtatago ang iilang mga sinaunang agimat kalakip ng mga kayamanang magpapaangat sa kanilang angkan. Subalit,
Lingid sa kaalaman ng kanyang ama, hindi sila sumang-ayon sa misyong yon para sa ganoong rason. Sa katunayan, ang hinahanap roon ni Gamong ay ang lunas at ang salarin sa sumpang dinaranas ng kanyang ama. Bago pa man kasi maging malubha ang karamdaman nito, ipinangako na niya sa kanyang sarili, hahanapin niya ang nilalang na gumawa ng bagay na yon sa kanilang padre de pamilya. Sa pag-alis nila sa tribo, tanging ang kanyang amang nanghihina at ang lolo niyang umaagapay dito ang nakakaalam sa kanilang paglalakbay. Wala silang pinagsabihang iba sapagkat alam nilang walang matutuwa sa gagawin nilang yon. Ayon kay Gamong, 5 bundok ang kanilang nilakbay, marating lamang ang isang lugar na merong nakatagong lagusan ng isang yungib. Naniniwala sila, piling tao pa lamang roon ang nakakapasok sa kadahilanang napapalibutan ito ng mga patibong kagaya ng bagat at panliligaw. Kaya lang naman sila nakapasok doon dahil sa alam nila kung papaano ito kontrahin. Nang marating na nila ang lagusan ng yungib, doon nila napansin ang isang dambuhalang arko na gawa sa bilugang kahoy na merong napakaraming simbolo. Nagkalat din doon ang hindi mabilang na taling nakapulupot sa pinakataas nito na parabang pinagbigtian ng mga tao. Maaaring ang mga taong namatay sa lugar na yon ang nagsilbing alay para maproteksyonan ng datu. Sa pagpasok nila sa loob, tumambad pa sa kanila ang hindi mabilang na mga kalansay na nakakalat sa gilid ng daan. Kahit matagal na panahon nang namatay ang mga ito, hindi pa rin nila maipagkakaila ang kakaibang baho buhat sa kulob ang lugar. Paglalarawan ni Gamong sa lugar na yon, para itong isang syudad na nakatago sa ilalim ng lupa. Halos hindi nga nila mawari na merong ganoong lugar doon dahil ang itaas nito napapaligiran ng mga malalaking puno. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nagdesisyon na silang gumawa ng sulo. Pagdating nila sa dulong bahagi ng lagusan, bumungad sa kanila ang isa pang malaking pinto. Nang mabuksan nila ito, doon nila nasilayan ang napakaraming kabaong na matagal na panahon na roong nakatago. Bawat kabaong na kanilang nakita sa lugar na yon, balot ng mga gintong palamuti, indikasyon na hindi yon pangkaraniwang tao noong nabubuhay pa ang mga ito. Ayon nga noon sa kanyang kasama, maaaring tagapayo yon ng datu o hindi naman kaya'y mga personal nitong pari at manggagamot. Ang hindi lang nila noon maisip, bakit sabay-sabay yung inilibing kasama ang kanilang pinuno? Medyo palaisipan kasi ang ganoong pangyayari, lalo pat nasisiguro nilang may papausbong ding pinuno sa kahariang pinagmula nito. Hindi naman kasi maaaring sa pagkamatay ng datong yon, tuluyan na ring nawasak ang kanilang kaharian. Lumipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, nadapo na nga sila sa sentro ng lugar kung saan doon bumungad sa kanila ang isang kabaong na tinutuluan ng tubig na pumapatak sa itaas na bahagi ng pasilyo. Dahil sa matagal na panahon na yung doong natutuluan, kung kaya't nakagawa na ito ng maliit na kristal sa paligid ng nicho. Nasipat din nila ang napakaraming kayamanang naroon sa lugar, indikasyon na totoo nga ang mga bagay na inilahad ng kanyang ama sa kanya. Dala ng labis na pagkagalak ng kanyang mga kasama sa kanilang mga nakita, agad naman nila yung isinilid sa mga sako nilang dala. Habang abala ang mga ito sa kanilang ginagawa, hindi naman noon mapakali itong si Gamong. Bagaman wala siyang nakikita, malakas ang kanyang kutob na merong nilalang na nagkukubli sa lugar na yon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang sumigaw ang isa sa kanyang mga kababata na parabang nakaramdam ito ng hindi maipaliwanag na sakit. Pagsilay nila sa kinaroroonan nito, doon tumambad sa kanilang mga mata
ang isang matandang lalaking may nalalagas na buhok at agnas na pagmumuka. Nababalot din yon ng napakaraming palamuti sa katawan, indikasyon na yon ng datu na kanilang hinahanap. Dala ng labis na pag-aalala ng kanyang mga kasama, agad naman itong pinagtulungan ng nilalang na yon. Subalit sa ilang ulit nilang pagtaga rito, tanging mga insekto lamang ang lumalabas sa katawan ng datong amalanhig. Ang mas labis pa nila noong ikinabahala ay ang paglundag ng mga insektong yon patungo sa kanilang mga katawan. Inakala nilang wala yung magiging epekto sa kanila, pero huli na nang malaman nila na nagawa na pala nitong mabasag ang kanilang bakod at puder. Sa isang iglap, nakaramdam sila ng hindi maipaliwanag na panghihina na siya namang lumumpo sa kanilang mga tuhod. Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan namang napatitig sa kanya ang datu habang nakangisi. Nang akmang papasugod na yun sa kanya, hindi na nagdalawang isip si Gamong na itarak sa lupa ang kanyang punyal. Matapos niya yung gawin, walang habas siyang nakipaglaban sa nilalang na yon, subalit hindi niya maipagkakaila ang tinatangan nitong lakas. Kagaya niya, nagtatangan din yun ng isang armas na merong kakayahang magbigay ng walang hanggang buhay. Lahat ng pinsalang natamo nito mula sa kanyang pag-atake, mabilis lang din namang naglalaho. Ayon kay Gamong, ang armas ng datong yon ay nasa wangis ng isang mahabang tungkod. Isang uri ng tungkod na nagiging isang ahas kapag yon ay ibinabaon sa lupa. Kapag nasa kaanyuan din ng ahas ang bagay na yon, doon na nangingibabaw sa katawan ng nagtanga nito ang kabuuan nitong lakas. Dagdag pa niya na, sa kanilang paglalakad, limitado pa lamang noon ang kanyang nalalaman tungkol sa punyal. Yon ang pangunahing dahilan kung bakit nagapi siya nito. Pero kung nagkataong tanga na niya ang kabuuang lakas ng punyal at karunungan, paniguradong hindi mangyayari ang bagay na yon sa kanilang tribo. Ayon pa sa kanya, dahil sa kanyang katusuhan, kung kaya't nagawa niyang malisan ang lugar nang hindi siya nito napapatay. Matapos naman niyang mailahad ang kabuuang istorya tungkol sa datu, doon na unawaan ng kanyang asawa ang rason kung bakit tuliro siya ng ilang buwan matapos niya noong makabalik sa kanilang lugar. Nabago lamang ang ganoong karamdaman ni Gamong noong sumapit na ang araw ng kanilang kasal. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nalaman ng dalawa kung gaano siya nagsisisi sa mga bagay na ginawa niya. Halos hindi niya rin mapigilang umiyak habang inilalahad ito dahil sa labis na kabiguan na kanyang nararamdaman. Hindi niya rin inakala na ang simpleng kapangasan nilang ginawa sa himlayan ng datu ang siyang nagbunga ng pagkalipol ng kanilang angkan at mga kaibigan. Nang marinig naman ng kaibigan niya ang kanyang istorya, bigla naman yung napatanong sa kanya ukol sa mga rason kung bakit bigla na lamang nabuhay ang datong yon. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, seryoso naman siyang humarap dito habang sumasagot ng, "May nabanggit dati ang ama ko tungkol sa kakayahan ng mga amalanhig na mabuhay gamit lamang ang presensya ng mga taong nakapaligid sa kanilang lugar. Maaaring dahil sa presensya namin at sa mga taglay naming kakayahan kung kaya't madaling nanumbalik ang nilalang na yon. Binalaan ako tungkol sa bagay na yon ng aking ama, pero hindi ko yon naunawaan. Sa katunayan, inabot pa ako ng ilang taon bago ko maunawaan ang lahat-lahat. Inakala ko ring wala nang mangyayari sa amin dahil nakakulong naman ang datu ng mga amalanhig, subalit nagkamali ako. Ito ang mga rason kung bakit bukal sa loob kong akuin ang lahat ng mga masasamang nangyari." Dahil sa kanyang sinabi, wala namang naisagot ang kaibigan niya. Animoy kahit ito,
Nagdadahan-dahan na huwag makapagbitaw ng salitang magbibigay pa ng dagok sa kanyang pag-iisip. Makalipas pa ang ilang minutong seryoso nilang pag-uusap, nagdesisyon na siyang magpaalam sa kanyang pamilya. Alam niyang masakit ang kanyang gagawin, pero kinakailangan niyang maitama ang kanyang pagkakamali. Dagdag pa niya na kahit walang kasiguraduhan na makakabalik siya ng buhay, pipilitin niyang sumang-ayon sa kanyang nais ang tadhana. Inabisuhan niya rin yung huwag malungkot nang sa gayoy hindi maapektuhan ang kanilang mga anak. Pagkarinig naman ng asawa niya sa kanyang sinabi, yumakap lang naman yun sa kanya habang nananatiling walang imik. Hindi ito nagpakita ng anumang kahinaan nang sa gayoy hindi na yon magsilbi pang pasanin sa kanyang pag-alis. Nang mapagtanto naman ni Gamong na sumang-ayon na ito, mahinahon naman niya yung inutusan na iligpit na ang gamit na kanyang dadalhin. Pagkaalis nito, agad naman niyang kinausap ang kanyang kaibigan para naman kahit papaano merong magbabantay sa kanyang pamilya habang wala siya. Pasensya ka na kung sa'yo ko pa ipagkakatiwala ang pamilya ko. Alam mo naman, tayo-tayo lang naman ang magdadamayan dito. Tsaka itong gagawin ko, para din naman sa inyo. Huwag mo silang pababayaan. Nakikiusap ako sa'yo. Wika ni Gamong sa kanyang kaibigan. Huwag kang mag-alala. Babantayan ko sila. Mag-iingat ka. Maghihintay kami sa pagbabalik mo. Naway gabayan ka ng Panginoon sa iyong gagawin. Sagot naman ito sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman yung nagpaalam na uuwi na. Hindi naman ito pinigilan ni Gamong, gawa ng alam niyang naghihintay ang pamilya nito na makauwi na yon. Sa pagsapit ng araw na kanyang pinakahinihintay, agad naman siyang umalis sa kanilang lugar. Kahit naririnig niyang umiiyak ang kanyang mga anak dahil sa kanyang paglisan, hindi niya na yung tiningnan pa para makabalik siya sa lalong madaling panahon. Lahat ng kanyang emosyon ay pansamantala niya ring ibinaon, alang-alang sa ligtas na hinaharap ng mga ito. Nang makalayo na si Gamong sa kanilang lugar, patuloy pa rin niyang binagtas ang daan patungo sa dating himlayan ng Datu. Pagdating niya noon sa ikalawang bundok, minabuti niyang doon na muna magpalipas ng magdamag nang sa gayoy makapag-ipon siya ng karagdagang lakas. Upang maging ligtas ang kanyang pamamahinga, nagdesisyon siyang matulog sa itaas ng isang puno. Nilagyan niya rin ng langis ang katawan nito upang masiguradong wala doong makakaakyat na mga hayop. Sa paglalim ng gabi, habang nasa kasagsagan siya ng pamamahinga, bigla naman siyang napabalikwas mula sa kanyang pagkakahiga matapos siyang makaramdam ng kakaibang enerhiya. Pagsilay niya sa paligid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang matandang nakatayo sa unahang bahagi ng sangang pinagpapahingahan niya. Dahil sa kanyang nakita, doon niya napagtanto kung bakit gumagalaw ang sanga habang natutulog siya. Pag-upo niya sa harapan nito, dali-dali naman niya yung nilapitan para kausapin. Sa puntong yun, inaasahan na ni Gamong na hindi pangkaraniwan ang matandang kanyang kaharap. Kung hindi siya nagkakamali, isa yung ermitanyo ng gubat na kalimitang nagpapakita sa mga taong nagpapalipas doon ng magdamag. Magandang gabi ho. Sino ho kayo? Bungad na tanong niya sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung lumapit sa kanya habang sinisindihan ang tabako nitong dala. Ako iho, delikado ang magpagala-gala sa lugar na ito. Hindi mo alam kung sinong makakaharap mo. Anong may tutulong ng iyong karga kung tulog ka nilang aatakihin? Mag-iingat ka.
Delikado na ang panahon ngayon. Sagot naman sa kanya ng ermitanyo. Dahil sa sinabi nito, agad naman niya yung kinumpronta ukol sa totoo nitong pagkatao. Pagkarinig naman ng matanda ng kanyang hinala, nakangisi naman yung tumatango, indikasyon na totoo ang mga bagay na kanyang sinabi. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na napakarami na palang nilalang ang naglipana sa kagubatang yon. Ayon sa ermitanyo, magmula noong nanumbalik ang kapangyarihan ng datu, higit na lumakas ang kapangyarihan ng mga nasa panig ng kaliwa. Sa katunayan, habang sila'y nag-uusap, paniguradong may nagaganap na laban sa ibang lugar. Dagdag pa nito na, dahil sa ginawa ng datong pagbubuklod sa lahat ng uri ng mga aswang, kung kaya't nagkaroon yon ng pagkakaisa. Hindi kagaya noong mga nagdaang dekada, hindi lang isang uri ng aswang ang matatagpuan sa isang pugad nito. Kung mamalas-malasin ka, baka makalaban mo sa lugar na yon ang 7 o humigit pang uri ng aswang. Naniniwala rin ng matanda na sa gubat na kanilang kinaroroonan, merong isang pangkat ng mga aswang ang pasimple roong namumugaran. Yon ang kanyang rason kung bakit tuwing gabi gumagala siya sa bawat sulok nito upang makapagbigay babala sa mga taong naliligaw dito. Matapos naman yung marinig ni Gamong, mariin naman niyang inilahad dito, hindi siya basta-bastang magagapi ng mga aswang. Pagmamalaki pa niya na, naging pang-ensayo niya lamang ang mga ito sa lugar na kanyang pinanggalingan. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ang matandang yon habang patuloy na nananabako. Maya-maya pa, nang mapansin na nitong tumahimik na siya, muli na naman yung tumingin sa kanya habang nagsasabi ng, "Bakit? Dumedepende ka sa punyal na hawak mo?" Alam mong may kahinaan yan, iho. Papaano mo pa yan maitatarak sa lupa, gayong nasa itaas ka ng isang puno? Bago mo pa man yan magawa, napaslang ka na nila. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagbunot ng punyal na nakatago sa kanyang bewang. Pagsilay naman ni Gamong sa inilabas ng matanda, bigla naman niya yung sinubukang kunin dahil kahawig na kahawig nito ang punyal na kanyang pagmamay-ari. Subalit, bago pa man niya yun makuha, nagawa na yung mailayo sa kanya ng matanda. Habang naghahabulan sila sa puno, hindi naman niya namalayan na nakaapak na pala siya sa marupok nitong sanga. Nang akmang susunggaban na niya ang matanda, bigla naman siyang nahulog sa paanan nito na siyang naging sanhi upang magtamo siya ng bali sa kamay. Nang akmang tatayo na siya, nasipat naman niya ang matandang yon na dahan-dahang bumababa sa pamamagitan ng paglalakad sa hangin. Dahil sa ginawa nito, doon na siya nagduda na maaaring hindi yon isang pangkaraniwang ermitanyo. Sa tinagal-tagal niya na kasing nananaliksik ng mga lihim na karunungan, yon ang kauna-unahang pagkakataon na makasilay siya ng ganoong uri ng kakayahan. Paglapit nito sa kanya, masaya naman yung bumulong sa kanya ng, "Marami na tayong pinagsamahan, pero hindi mo pa rin ako nakikilala. Sa halip, mas importante sa iyo ang kakayahan ko, higit sa aking totoong anyo. Pag-isipan mong mabuti ang bagay na ito, iho. Unawain mo ko, at sa gayong paraan, malalaman mo ang totoo kong kakayahan. Nalalapit na ang inyong pagtotoos. Hindi ka magwawagi sa ganitong estado mo." Kasabay ng pagwika nito ay ang bigla namang paglaho ng matandang yon. Pagbagsak ng punyal nitong hawak-hawak, agad naman niya yung kinuha para ibalik sa lalagyanan nito.
Matapos naman niya yung maisukbit sa kanyang bewang, gulat na gulat naman siya nang mapansin niya ang pagkawala ng bali ng kanyang kamay. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nagdesisyon na siyang bumalik sa itaas ng puno para magpahinga. Subalit, nang akmang pipikit na siya, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masipat ang 3 aswang na lumilipad, tangan-tangan ang 3 kataong pilit na nagpupumiglas mula sa pagkakadagit ng mga ito. Paglapag nito sa isang malaking puno, dali-dali naman siyang tumalon mula sa kanyang kinaroroonan upang puntahan ang mga nilalang. Kahit alam niyang magdudulot yon ng kaguluhan sa gubat, hindi niya kayang talikuran ang inilalahad ng kanyang konsensya. Okay, grabe. Ang daming revelation na itong episode na to, no? Ako hindi ko na-expect na ganun pala yung history ng datong Amalanhig. Buti na lang talaga may mga ganito tayo, no? At least kahit papaano, nagsising sa utak natin na kung bakit ganito, bakit ganyan, 'di ba? Pero ang pinaka nagpakilabot sa akin dito, yung nagpakita na sa kanya yung gabay ng punyal niya. Sobrang angas nun. Pero sige, para hindi tayo mabitin yung episode 6, ganun ulit. Alam niyo naman ako ano yung oras ng lapag natin, di ba? Pahintayin na lang ako. Salamat.